ka ba sa buhay dagat? If yes, just keep on watching. Hey everyone! Welcome back to my channel. It's me, Jade. And for today's video, mga ka-friendships, it's Seafarers Day. So, may mga sasagutin tayong kung totoo ba yun tungkol sa mga seafarer or hindi. Habang ako ay kumakain. Okay, so samahan nyo. So, before tayo mag-start, ay titikin muna tayo. So, favorite to ni Mama. Takoyaki. Wow! Iba-ibang flavor. Gusto ko tikman kung ano yung mga iba-ibang flavor. Ito siguro octopus kasi nilagyan nila ng letter O. Ay, may kasama na siyang spoon. So, try natin isa-isa. First bite before first word. So, ano na. Ano muna tayo na. So, let's start for the first. We have dating aking sipsip. All seafarers know how to swim. Tama ba sa ano ko? Sagot doon? Hindi. Kasi, at nga ako, hindi mo na ako marunong lumangoy talaga yung sa mga malalalim. Pero may training yan na yung kung saan ano ka. Lalangoy ka ba? So, yun. Second word for the second takoyaki. Mas pare-pareho lang ito lang. Pero, ito bacon and cheese flavor naman. Mahap yun. Mas crunchy siya. And, tikman natin ako ng lemon with calamansi. Ayan, sarap. Refreshing. Second is, guys, pay to have internet access on board. Ang sagot doon, depende sa kumpanya ninyo kung ano, yung libre ba o hindi. Iba-iba ang sa iba't ibang company, iba-iba ang policy. Merong may libre, meron din namang hindi. Okay? So, ayun na. And so, naman ang titikman natin ang ating winter melon. Sarap. Sarap talaga. Ngayon lang ako nakatikim yan. Hindi talaga ako mahilig sa tea. Pero dahil dito, siyempre, sa avocado sabon ko talaga. Bili ako ng iba't ibang klase din ng flavor para sa family ko. Nga, titikman ko muna. Isa-isa. Sumibigay ko sa kanya na mamaya, diba? Oreo. Okay. So next, for the third word for the third takoyaki flavor, siguro ano to, yung sarap and pork. By the way, hindi ito sponsor lang. Gusto ko lang habang kukwentuhan tayo,
May kinakain ako. Bacon yung hindi ko nalagyan sauce. Hindi ako mahilig sa sauce talaga. Kung naalala nyo yung yung kumain kami ng California Macadamia. California Macadamia, hindi ako naglalagay ng sauce. Yun. Ah, ang sarap. Sa tatlo, hindi ako makapamili. Masarap sa lahat. So, yung third word natin is for yung yung piracy rice totoo. Piracy exist. Sagot yan is yes. Totoo yan. Kasi may mga dadadaang ang mga barko na piracy, siya, prone ba? Parang, lalong-lalo na yung dun sa may, yan, maraming pirata dyan. Ay, parang aware dapat kapag ka dumadaan doon yung mga security ng barko, may mga bantay talaga na matindi, lalo na sa mga cruise ship. Kasi marami namang tao sa cruise ship. So dun para sa mga cargo or tanker, hindi ko lang alam kung ano yung experience nila regarding sa mga pirata. So, for the next, tikman muna natin ito amang ng cookies and cream. Cookies and cream ng Swertiholic. Swertiholic. Ano siya? Business na batchmate ko, no? High school. So, yan. More than ako sa kanya. Para matukman ko na rin yung kanyang business. And para syempre, mas-supportahan mo yung mga local business. So, hindi yung mga puro. So, mahilig kami doon, pero ngayon, gusto ko itong mga ganito muna. Nakakasawa din kasi minsan yung puro fast food. So, for the next exam, so lang. Ginagawa mo. Ngayon, pag may grace, no? Seafarers do not have any day off for the whole contract. Yes or no? I mean, true or not? The answer is true. So, kung nag-sign ka ng like 4 months contract, 4, 6, 8, isang time pa yan. So walang day off yun. Unless, syempre may mga, lalo na sa mga cruise ship, mayroong mga recognition. So, minsan nabubunot ka para dun sa kunyari, yung experience ko na yung sa pagka-top comment card ka, akit ka ng bridge, tapos pupunta ka, bubunot, ay pala bunutan, kung ito mananalo ng ganitong price, iba-ibang klaseng price yan. Meron doon na one whole day off. So, yun. Wow! So, never pa akong nananalo doon. Kung malas ako sa mga, raffle. Yan. Then, seafarers follow toughest rules and regulations. Totoo yan. So, ayun na yung sagot ko agad, diba? True. Kasi magkamali ka lang ng konti. Like, may magawa ka lang na konting violation. Minsan may free ticket ka na eh. One-way ticket home. Yun. So, yun. May mga rules sa barko na hindi naman talaga as in tough. Hindi ko sure. Depende siguro sa pagkakaintindi mo kung para sa'yo is tough o hindi. Nasa pagdidisiplina mo rin yan sa sarili mo. So, next word tayo is ang sabi is seafarer for a long time do not get seasick anymore. Sagot dyan is not true. Sana ako dyan dahil kahit gano'n kapakatagal kung talagang sisikin ka, gaya ko,
talagang masisipik at masisipik ka pa rin, lalo na kung talagang sobrang alon. Yan. So, hindi lahat ng matagal na mag-birthday is hindi na nasisisip. Ito. So, for the next, yung sabi, ayan, BST or basic safety training is required to become a seafarer. Sabi dyan, true. Yes po. Required yan na ano ka. Sa mga seafarer. Ano yun? Wait lang. May pearl yung may po. Don't talk when your mouth is full. So, merong case naman yung mga galing dito. May mga mga Pilipino galing dito. Doon sila galing, doon sila nag-apply, tapos punta sila ng barko. Bali, doon sila nag-basic training sa may barko mismo. So yun, tatalon lang sila rin sa pool. Diba? Sa swimming pool doon sa kwarto. Then, syempre yung may firefighting. Hindi ko alam kung paano nila ginagawa yun sa loob ng barko. Pero hindi katulad kasi nung gaya ng dito mga nag-apply sa Pilipinas. Totoong apoy yung papatayin mo talaga. Papasok ka talaga dun sa may area na may apoy. Meron pa, may dami doon na dal na ililigtas mo ba, na ilalabas mo sa mayroong sunog. Diba? So sa barko, kasi sardos sa barko ang ang fire. So, kung yung pag nag-training sila, hindi ko sure kasi hindi ko na-experience na mag-training tungkol sa firefighting dun sa barko. Ang experience lang namin, yung parang lang, kung paano mo buksan, ganyan, pero hindi yung actual na may apoy. So, comment nyo lang dito yung sa mga firefighting dyan na firefighting team, kung meron bang real na apoy pag nagtitraining sa barko. Kasi hindi ko talaga alam. Then, ang alam ko may yung parang paggaya sa drill, may yung fake na smoke. Basta yung usok ko lang ng pausok. Ganyan. Na parang may sunog na. But yung real fire, hindi ko alam. Comment na lang po kasi never pa ako naging firefighting team. So next one, na natin ulit. So for the next case, seafarers live with a least accommodation and communication facility. Yes, true. So, maliit lang yung kabina namin doon. Tapos, meron doon, isahan na depende sa position mo, depende sa laki ng barko. May solo cabin, meron dalawahan, tatluhan, apatan. Yan, yung iba pa nga minsan may limahan daw, pero never ko pa naman na-experience yung limahan. And wag naman sana, kasi mahirap yun kasi mag-a-adjust kayo na mag-a-adjust kung ano oras ka maliligo, ganyan. Siyempre, isa lang yung CR nyo. So yun, kailangan nyo ng communication dun sa cabin mate ninyo. Dahil siyempre, baka madyan po kayo mag-away-away, malilate kayo sa trabaho. Unless gusto mong pumasok ng walang ligo, di ba? Pwede rin naman. Siyempre, hygiene yan. Isa yan sa policy sa barko. Ang hygiene. Next is, life at sea can be extremely lonely. It can be yes, true, or can be no. Depende sa'yo kung paano mo hinahandle yung pagiging malayo mo sa family mo, diba? Yeah. Lalo na siguro sa mga cargo, or tanker. Siguro yun mas malungkot yun talaga. Compare sa mga kaya nung sa amin na cruise ship. Kasi may din naman, may mga party. As long as marunong ka makisama sa ibang tao, ibang lahi. Kasi iba't ibang lahi yung mga
makakasalimuha mo dun. Isa sa iyo nun, paano mo handlein dito. So, pwede siyang extremely lonely. Oo, extremely lonely. Lalong-lalo na kung padarating mo lang dun. Lalong-lalo na sa mga first timer din. O kaya yung matagal na nasa bahay, nakabakasyon. Ganyan. Tapos pagbalik mo dun yan, ma-homesick ka talaga. Pero kalauna naman, makakapag-adjust ka na rin. Kasama yung mga kasamahan mo sa platform. Next is, ang bilis, last na tayo. Huwag tayo mag-last. Kakain muna ako. Ito na lang. Crab and corn. Ang sarap. Sarap. Sarap pa ng winter melon. Tama. So, yan talaga yun. May notebook ka eh. Ang bata. May last word natin. Be fluent in English to become seafarer. Sagot doon is not true. Hindi naman kailangan fluent ka. Ang mahalaga is meron kang good communication. Marunong kang makaintindi ng English, syempre. Ayan yung pinaka main language yun sa barko. Actually, bawal kang sasapalit ng barko doon sa amin is English only, especially kapag ka nasa public area. Public area meaning nandun ka sa may guest area. So, yung bawal kayong mag-Tagalog, pag makipag-usap ka sa mga kasama ng Pilipino, pag mga Indonesian, bawal magsalita ng salita din nila kapag ka nasa guest area. Pero, syempre, minsan, yan, kaya tayo nagkakaroon ng banana dahil nga, minsan din natin mapigilan na magsalita ng sarili nating language, diba? Lalo na kung ang kausap natin is yung kababayan natin. Pero syempre kung ibang lahi, malamang talagang makapa-English ka na lang, diba? Dahil hindi ka naman nila maintindihan kung ano pinagsasabi mo, diba? So, ayun lang yung ating 10 words. 10 words na ba yun? Ang bilis mo, hindi ko na malayan. So, yun. So, kung may iba pa kayong questions regarding sa mga seafarer, just comment down below. And kung makikita nyo yung mga iba kong video, lalo na yung tungkol sa mga government, sa SSS, napaka ko dyan, talagang sumasagot ako sa every comment niyo. So please, just comment down below. And happy Seafarers Day before I end this video. Okay, I would like to thank for this yummy food. Hindi siya sponsored, pero sasabihin ko lang, kasi syempre, parang tulong mo na rin to sa mga kaibigan mo, yung mga batchmate mo, itong Swerte Holic. Okay? Tapos, itong takoyaki. Actually, naghanap ako ng takoyaki talaga. So, tinanong ko pa yung friend ko. Si Ian. Yan. Ayun, tinanong ko siya kung may takoyaki siya dahil nga basta gusto kong kumain ng takoyaki. Ayan. So, ayun. Kaya, napa-search ako sa Facebook. So, nakita ko siya. Itong Shujin takoyaki. Shujin takoyaki. So yun, meron silang contact numbers dito. So binanggit ko lang yung pangalan nila. Baka gusto nyo bumili na rin. Bumili na rin kayo dahil tulong natin yan sa ating mga local na mga business, yung mga small business, di ba? Dapat sinusupport natin. At syempre, umorder din kayo sa aking sister. Kung ano yung mga pinagpo-post ng tinda doon, bili na rin kayo, di ba? Nakatulong na rin kayo. And so, that's it for our video for today. Hope na natutunan kayo and may nagkaroon kayo ng idea tungkol sa buhay barko. Kahit paano, at ito ay aking uubusin na.
Pero hindi ko na ipapakita sa inyo sa video na to dahil isa-share ko rin to sila ate. Okay, so nagustuhan nyo itong video na to, please do not forget to hit like, share, and subscribe button, pati na rin ang inyong notification bell button para updated kayo pag may bago akong upload. Again, happy Seafarers Day! Thank you for watching. Bye!